Matats! Mga unta! Natay labang loob diri matats oh. Sa baboy matats ha, ato nang gipaklay no. Siyempre, nagsigang punta. Sinigang tirada matats. Lami kay higop ron. Tangkong ba? May pinakadabis akong ganahan nga ni matats. Sabaw. Chup kayo. Aba mga tats. Yeah. Chup. Bata pa yung karne matas oh. Langkong. Maloob. Baklay tirada ba kayo? Tirada na ito ron. Ganyan akong butang oh. Tinamak, kakay sili. Dagang nga mataso para matagbaw ito ba? Pwede akong hiwa dito oh.